solid. Special po ang episode natin ngayon dahil Anong meron? dahil 1,400 subscribers na po tayo. Maraming salamat po sa inyo lahat mga guys. Sa suporta at sa pagtsatsagang manood sa aming mga video. Maraming salamat po. At ang episode natin ngayon guys, magluluto tayo ng whole chicken hamonado. Yun o, lucky guys o. Siyempre bago yan gagawa muna tayo ng pang-marinate. Buhos lang natin ng pineapple juice. Yun o. Parang alanganin ng isa guys. Kailangan dalawa. Yun o. Ito ang magsisilbing sauce ng ating chicken hamonado. Maglagay din tayo ng toyo guys. Tansyahin nyo lang po kung gaano karaming toyo ang gusto nyo. Yun o. Lagyan din natin ng paminta. Haluin natin guys. Yun o. At dahil nasangkapan na ang ating pang-marinate, ibuhos na natin dito sa ating manok. Yun o. So yun guys, imamarinate natin yung isang side 30 minutes tapos baligtarin natin. Imamarinate din natin ng 30 minutes yung kabilang side. So update na lang mamaya guys. A few moments later. So yun guys, after 30 minutes, update tayo. Yun o. Kumapit na ang lasa sa ilalim yan. Baligtarin natin guys. Sobrang napakasarap ng recipe to guys. Sana gayahin nyo. So maghihintay ulit tayo ng 30 minutes guys. Tapos lutuin na natin. So yun guys. After another 30 minutes. Ito na yung kinalabasan no. Yun o. Dinrain ko na rin siya guys. Bago ko siya prituin dito. Yun o. So start na tayo magprito guys. Ginagawa mo? Yun o. Piprituin lang natin siya guys hanggang maging golden brown bago natin siya igisa mamaya. Baliktarin natin guys. Ang bango. Yun o. Ang bango kulay o. Igigisa pa natin mga mayasa guys. Check natin ang kabilang side guys. Yun o. Okay na siguro to. At dahil longi na rin ang isang side guys, set aside muna natin. Yun o. Start na tayo mag-gisa guys. Gaya tayo ng sibuyas. Yun o. Pagbo natin ang bawang. Sunod na rin natin ilagay ang pinagbabaran ng manok kanina guys, yung pineapple juice na may toyo, na may paminta. Yun o. Natin ang oyster sauce guys. Yun o. At syempre,
Ilalagay na natin ang ating bida sa ating recipe ngayon. Sobrang laki guys, di na mabuhat-buhat. Yun o. Okay, oh. Pakuluan lang natin ng 30 minutes. A few moments later. So yun guys, update natin yung manok, baka lumipad na sa loob. Yun o. Bango. Baligtarin natin yung kabilang side naman. Yun o. So yun guys, pakuluan muli natin ng 30 minutes yung kabilang side. So yun guys, update tayo guys. Yun o. Chicken amonado. Yun o. Baligtarin natin guys. Yun o, lambot. Mag-add na tayo ng brown sugar guys, pandagdag lasa. Yun o. Kung gusto nyo lang mas matamis, nagtagay nyo na lang ng brown sugar. At ilagay na rin natin ang mga pineapple. Yun o. Hintayin lang natin lumapot ang sauce guys. Bigyan natin ng konting asin guys. Ang palasa. Yun o. So yun guys, ito na ang ating chicken amonado, buong chicken, oh, laki guys oh. At dahil naka-ready na kayo guys, at dahil naka-ready na rin kami, kain po tayo guys. Kain tayo guys. Laki yung sarap po. At ito po ang sauce ng ating chicken amonado. Okay na. Kain po tayo guys. Yun o. Sarap. Sobrang basic lang nito guys, gaya yun sana. Pineapple juice. Ginagawa mo. Pineapple juice na. Pineapple chunks, no? Pati tayo. Sarap. Dahil sa sobrang lasa niya guys, maano siyang kainin, masyado siyang tipid kainin guys. Kahit konti lang mabubusog ka na. Lambot to. Sagad hanggang buto ang lasa niya guys, oh. Yun, oh. Barat.
Grabe, wala kami masabi. Sobrang sarap. Okay. Hindi ka na nakapagsalita. Sobrang sarap, no? Mag-shoutout ka muna. Wala gusto yung shoutout. Shoutout po kay mami ko na nagbabantay ng bata. Whole chicken camonado. Sana guys, ginahin nyo guys. Sobrang sarap. So habang kumakain pa si James at nag-i-enjoy siya, magpapaalam na po kami guys. Maraming salamat po sa mga subscriber dahil 1,400 subscribers na po tayo, di ba? Ingat po kayo palagi dyan. God bless po.